Nasabat naman po sa isang checkpoint sa Malasiqui, Pangasinan ng isang motorsiklo na kalaunay natuklasang naiulat na nawawala at matagumpay na naibalik sa lehitimong may-ari pagkatapos ang verifikasyon ng mga otoridad. Nasabat ang mansabing motorsiklo habang isinasagawa ang oplansita dahil sa irregularidad ng mga dokumento nito. Sa masusing verifikasyon at pakikipag-ugnayan ng Land Transportation Office at iba pang opisyal na talaan, nakumpirma ang kabilang ang sasakyan sa mga iniulat na nawawala. Agad na isinailalim sa wastong dokumentasyon at pag-iingat ang motorsiklo at matapos makilala ang tunay na may-ari ay nakumpleto ang kinakailangang proseso at ito ay formal nang itinurn over. Patuloy naman ang pagpapatupad ng mga checkpoints at verifikasyon upang maiwasan ang krimen at mabawi ang mga nawawalang ari-arian at mapanatili ang kaayusan sa nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM News.